Unang hakbang sa pagbasa, Aralin 3. Mga salitang nagsisimula sa titik I na may tunog na E. Sabihin mo nga E. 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 Elepante. E. Ehersisyo. E. Eroplano. E. Espada. E. Estatwa. E. Hélice. E. X. E. Escoba. E. Embudo. Ngayon, ikaw naman ang magbabasa. Handa ka na ba? Wow! Galing! E. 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 Ang Panginoon ay mabuti sa lahat, at ang kanyang awa ay nasa lahat niyang ginawa. Awit 145, Siyam.